Hello everyone! A blessed day sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Bonuan Tondaligan Beach. Yan, dito kami nag-breakfast as a family at ngayon nandun sila nagsiswimming. So ito ako ngayon, relax lang. Have a good day. Yan ang aming breakfast. Pansit canton, itlog saka pandesal. Breakfast at the seaside.
delikadong area, no? Ayan, tatlo dyan. Nagilid lang kayo, nagilid. Nagilid na, biglang may butos yan. Nagilid lang tayo. Basta magtakot yan, magbaduhala dyan sa alon na yan, nag-iila po yan, nag-iila.